Hello guys! Welcome po sa aking YouTube channel. Ako nga po pala si Sandro Barsar. Ngayong araw po na ito, tuturuan ko kayo kung paano i-hide ang inyong subscriber count sa inyong YouTube channel. So tara guys, samahan nyo lang ako at magstay lang kayo hanggang dulo para may pakita ko po sa inyo kung paano ito gagawin. Tara! So, ito na guys. Tuturuan ko na kayo kung paano ito gawin. Una, punta tayo sa Google Chrome. Pag-add tab tayo. Ibabaligtad ko para malaki siya. Ayun, search nyo. Search nyo lang ang youtube.com/advanced_settings. So, yun na po ang gagawin guys. I-type nyo po ang youtube.com/advanced_settings. And then, go. Search po natin. Ayan, yan po ang makikita nyo. So, andito na po ngayon tayo sa advanced settings. Pag nakita nyo po yung advanced settings, marami po din po kayong makikita dyan. Dito, channel recommendation. Pindutin lang po yan. I-blue nyo, allow my channel to appear in other channels recommendation. Tapos, dito nyo po makikita yung subscribers count. Dito nyo makikita yung, kung gusto nyo wag alisin yung inyong mga subscriber counts, gusto nyo makita ito ng mga tao, pwede nyo siyang ilagay na display the number of people subscribed to my channel. Pero kung ayaw nyo pong makita ng mga tao kung ilan po ang inyong subscribers count, ito po ang gawin nyo na do not display the number of people subscribed to my channel. Ngayon, i-blue nyo lang po yan. Pag okay na po yan, i-save nyo po. So, ganun lang po siya kadali mga kapatid. Punta tayo sa YouTube Studio. Ngayon, kung meron kayong, para mapatunayan ito, kung meron kayong ibang account, o mga kamag-anak nyo na may account, pwede nyo tignan. So, kung tignan kung nakikita ba yung subscriber o hindi. So, eto po, hindi po siya kita. Kita nyo lang po. Hindi po kita kung ilan po yung nakasubscribe sa akin na tao. So, ayan po guys, ganyan lang po siya kadali. So, guys, dito na po tayo nagtatapos. Ganyan lang po siya kadali. Po guys, nakatulong po ang video na ito para sa inyo na itago kung ilan po yung anyong mga subscribers. At wag pong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel at mag-like at mag-iwan po ng comment. Maraming salamat po. Magandang araw po sa inyong lahat.